ito po yung November 19, 2022 na huli. Okay? Nung time na yan, may nag-send sa akin yan. Sabi sa akin, tingnan mo to, Banat Bay. Bakit? Sabi ko. Kita mo ba itong pangalan na nahuli dito? Sa ano ito eh? Sa Yala Alabang. Ibig sabihin, ano ito, mayayaman to ng mga dealer. Kita nyo yan? Grabe ho yan ha. Hindi ho biro yan. Ayala Alabang. Okay? Ito po. Oh. Ito yung pangalan. Oh. Ang pangalan po ng nahuli na yan ay si dalawa ho. Oh. Two people were arrested in the Shabu Laboratories. French national sa, ayan ho, at si Mark Anthony Sarayot. Nako po. Sino ho ba itong si Mark Anthony Sarayot? Actually, nung una, may nag-warning sa akin. Ha? Sabi, wag mo munang i-discuss yan. Ha? Delicates yan, sabi niya. Sabi ko, bakit naman? Ano naman delicates yan? Basta delicates yan, Banat Bay. Wag mo muna i-discuss yan. Hanggang, nung isang araw, napanood ko si Maharlika, pinag-uusapan yan. O, sabi ko, pwede ko nang i-discuss. Kasi na, diniscuss na ni Maharlika eh. O, kaya tingnan natin. Ito nga yung, ito yung medyo different approach na sinasabi ni Pangulong Marcos na naaalangan tuloy tayo. Kasi bakit different approach dahil sa kasama mo sa Amerika? Di umano yung Michael na yon. Ang balita ko pang kasama sa entourage eh. Di ba? Bakit ganun? O, panoorin natin tong bahagi ng inilabas ni Maharlika ha. Diyan si Michael Ma kasama sa state visit. Just talk about the pulburon. Ang Dakuwakola, nandyan si Sayarot, kasama din nila. So anong ibig, ano po ang ipinapaliwanag ng mga ebidensya sa atin? Yun lang yung tanong ko. Hindi, parang, wait, balanga. Ano ang ibig sabihin yan? So ayan po, si Mark Anthony Sayarot. Okay? Ayan po. Nilabas ni Maharlika, kasama po nila sa Amerika. Kasama si Bullet Halusos, si Mark Anthony Sayarot, kasama ang ating Pangulo, at kasama ang First Lady. Alam mo, ito ha, hindi ho biro ang pagkaganyang kadikit na. Tandaan nyo, presidente ho yan. Hindi ho biro yung ganyang nakakadikit nila ang presidente. Tandaan ninyo, may protocol ho yan. Para i-allow ka na makadikit sa Pangulo, siguro kung hindi ka pa Pangulo, medyo maluwag-luwag pa. Pero yung makadikit ka sa Pangulo, may ibig sabihin po niyan. Di ba? Ibig sabihin, talagang malapit ka. E, malinaw pa sa sikat ng, ayan, kamukha lang ba yan? Yung nilabel natin. You correct me if I'm wrong. Yan nakasling bag na nasa likod na yan, na ako naglabel niyan, ako gumawa nito. Nang Mark Anthony na yan, itong mugshot galing yan sa online, sa galing. Ito po yung sinasabi ni Maharlika na di umano. Ito daw si Mark Anthony Sayarot, eh yung picture na yon. Sabi ni Maharlika ha, according to Maharlika, yan daw yung picture na yon, siya daw yon. Ang tanong niya nga ngayon, yan ba ay sila o hindi? Ayun akong humusga. Okay, hindi po ako magsasabi kung siya yan. Basta kayo na akong humusga, yan o yung nakuha niyang picture ni Maharlika. Ito'y pinapakiusap ko lang. Sana po lahat ng inyong iboboto ay lehitimong kontra sa droga. Kasi po, pag ang isang tao ay hindi kontra sa droga or posibleng gumagamit, wala po ko tayong pinagbibintangan ha, ito po'y lagi kong sinasabi. Pag ang tao ay isang gumagamit, definitely, ang kanyang paglaban sa pulburon ay malamya. At kahit labanan niya yan, wala siyang credibility para pakinggan ng taong bayan. Bakit? Kasi may bahid pulburon eh.
gumagamit po kasi. Ngayon, ayoko magbintang kung sino gumagamit o hindi gumagamit. Kayo po ang magsaliksik, kayo po ang humusga. At kung siya naman ay tatakbo sa national election, like for senator, kaawaan tayo. Doon sa mga lalo't matataas na posisyon, dapat sana may experience. May experience po sa ground. May experience po sa hirap. Hindi ibig sabihin, anak mayaman, wala nang karapatan. Hindi po. Kaya lang, meron po kasi talaga mga taong trabahador. Kahit po mayaman, kahit anak yaman, nagtrabaho from the ground. Alam ang nangyayari sa ground. Ang nagiging problema po kasi, pagka walang alam sa ground, yung taong ilalagay natin ay nagiging parang clueless. Hindi nila alam kung anong nangyayari sa paligid at ang kanilang panghahawakan lagi ay ang kanilang posisyon. Ano mangyayari? Bully lang eh. Siga lang. Pero hindi nila ramdam yung ano talaga ang tunay na dinadanas nung kanilang sinasakupan, dinadanas ng mga Pilipino sa pang-araw-araw. Mababa po ang kanilang empathy, ang kanilang sympathy. Mababa ang kanilang pangunawa. Bakit? Hindi po kasi nabatak sa ground. Nabigay ang posisyon nang hindi alam ang nangyayari sa pang-araw-araw. Kaya bully lang. Siga lang. Ako mayor eh. Ako vice mayor. Ako ang congressman. Ako senador. Ako ang asawa ni ganito. Asawa ni ganyan. Etc. Etc. Tatay ko si ganito. Tatay ko si ganon. Yun lang ang hawak. Pag nailagay sa pwesto, siga lang. Sumunod kayo. Ako nasa posisyon. Again, hindi ko pinagbibintihan si First Lady. Pero iyan po ay matagal ko nang sinasabi at tayo nagpapaalala lang. Para pagdating sa eleksyon, hindi tayo nakatingin sa apelyido. Hindi tayo nakatingin sa mukha. Takpan natin yung apelyido, takpan natin ang mukha. Tanong, anong nagawa? May kakayanan ba sa ground? Maganda ba ang karakter? At higit sa lahat, kontradurugista ba? Gumagamit ba o hindi? Yan yun. Ngayon, nakikita ko sa inyong mga sinusulat at inyong komentaryo, ito problema. E paano, Coach Oli? Kung smart magic ang gagalaw, hindi nga iboboto ng tao. Smart magic ang gagalaw. Antayin po natin kasi 2025 pa naman yan. Ha? Baka magsasalita na po yung dapat magsalita. At nagbigay naman siya ng babalay. Pag talagang gagamitin pa rin ng smart magic, siya po ay magsasalita na. Ang sana lang, huwag siyang yariin. Kasi baka yariin. Meron na pong nayari sa kanilang hanay dahil nagreklamo ba dyan sa smart magic na yan. Pero I'm sure kung sakaling yayariin siya, meron na siyang mga videos and tape na nakakalat na kung kanino. Ganyan dapat ang ginagawa ng mga taong delikado ngayon. Eh. Magkalat na ng videos. More or less, alam naman nila sinong yayari. Eh. Jose Bruso, basahin ko lang to sinabi niya. Ha? So, Sir Oli, sobrang tanga ng taong hindi nakakakita ang mga nangyayari ngayon. Sarado ang utak sa mata nila. Marami po. Masakit man, tama itong sinasabi ni Jose Bruso. Masakit man tanggapin, I think we deserve the politicians we have.
Maraming salamat po muli, Aurea Haway, coach for Peanut and Iska. Thank you po sa kusang loob, Aurea Haway. Asa na ako? Ayun. Yung driver ni Attorney Glenn, pinapatay at mga pulis ang pumatay. Sabi ni Maria Jesus. Well, antayin natin. Baka gumalaw na po ang etong sila Attorney Glenn Chong pagkasakaling magagamit na naman itong ano itong Smart Magic. Well, again, mabalikan natin. We deserve the politicians we have. Kasi tayo naman ang bumoto dyan. Especially doon sa mga probinsya na talagang ang namamayagpag po ay clan-clan po eh. Apelyido, hindi po talaga dahil hindi man lahat pero hindi dahil sa napatunayan. I mean, let's imagine this. Ang Dabaw po ay yan po ay talagang nahawakan ng mga Duterte. Pero anong nangyari naman sa Dabaw? Di ba? Makikita mo eh. Dapat ano? Yung lugar na tatakbuhan mo, yung iyong probinsya o yung city na sinasakupan mo, dapat yan po ay iyong canvas. Yan po ang iyong masterpiece. Yan po ang iyong showroom. Diyan mo ipinapakita yung magagaling mong nagawa. Kung ultimo yung probinsya mo, ultimo yung city mo, bumabagsak, nilalamon pa ng droga. Iboboto pa rin natin. Kaya minsan, pag nakakabalita ako na sila ganito, nahihirapan na sila. I mean, hindi po ako ayoko po maghusga sa tao. Kaya lang yung mga taong pag nakikita ko naririnig na nagre-reklamo sila sa pagtaas ng presyo, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Minsan sinasabi ko sa sarili ko, we deserve this. Ang kulit nyo eh. Nagpapaalala kami. Tapos alam nyo, paikot-ikot na to. Magagalit ang taong bayan, tapos iboboto ulit. Yung sinuka nila, kakainin ulit. Tapos iboboto ulit, tapos magagalit ulit, tapos yung suka nila, kakainin nila ulit. Paulit-ulit tayo. Hindi tayo natuto. Kaya as early as now, paalala natin sa taong bayan. And hopefully, mapalitan na talaga yung smart magic na yan. Yung mga yan. Ayun ako.